you, ma. Ayaw ko si sunda-sunda. Di na ko rin mo. Nilkayan lagi tika. Ikaw na po. Sige na ko na magsundan. Di, ikaw gulog. Purot na magpasensya. Bantay lang ka daw. Makitaan pati ka ron sunod. Bukol si tika. Nagpag ka. Nagpag rin. Nagdaman ako. Sige, di ko na magsunod. Nagdaman ako. Uy, naana naman si pare. Storya naman ang galon. Pero hindi ka ako. Wa na do. Lalag si pare. Galon, hindi storyahan na. Parte do pahalo ugod. Uy, naunsa na si pare. Siya naghapak-hapak. Tabangan ng galon. Sabag mo din. Dahil kagulo ha. Paabot ako. Paab na kong bunal. Ikaw. Dahil kitag... Sunod na ako. Hindi ka mo kayo bunalan. Sunod mahal ka. Bantay ka lang yung busit ng pati ka. Dahil kitag... Tubaa ka. Bantay lang ka. So, bakit hindi ka gulo? Net ko. Tanaw na itong magsunod ka. Be, more na yung kain mo? Saka dito. Tanaw na itong makasaka ka. More na yung kain mo? Saka. Tanaw na to. Kung makakaya ka. Halo, yan mo oy. Nanti ka. Kami yan mo oy. Nangligid ka kayong biyaan. I love you too, ma.